guys? Hello mga kalodi. Nandito tayo ngayon sa MURUK-Upper Pasonanca, Zamboanga City. So papakita ko sa inyo ngayon kung anong mayroon dito sa Muruk. Tara guys, samahan niyo ako. Hello guys, nandito tayo ngayon sa Muruk. So pupunta natin doon sa taas. Pakita namin sa inyo anong meron doon sa taas. Jogging lang kami guys. So abang-abang na lang. Dito na tayo ngayon sa Muruk, naglalakad tayo papunta doon sa taas. Diretso lang tayo doon sa taas. So guys, samahan niyo ako. Dito na tayo ngayon naglalakad papunta doon sa taas ng Muruk. So guys, abang-abang na lang anong meron doon sa taas. Samahan niyo ako, guys. Kami ngayon sa first na stage na daratingan. So nandun pa sa taas yung pupuntahan namin. Medyo mataas-taas pa siya. Kasi bundok. Pa-assault lang yung yung daanan. Ito lang doon sa taas. Makikita natin yung bahay ng mga Boy Scout dun sa baba. So medyo patarik yung daan punta dun sa taas. Yan. Na tayo sa second stage. Bali malayo-layo pa yung pupuntahan natin. Doon tayo kanina. Kitang-kita na yung overlooking na yung mga tanawin. So papunta pa tayo doon sa taas. So guys, tara, samahan niyo ako ulit. Walang katao-tao. Siguro nandun na sa taas yung mga ibang nagja-jogging dito o yung mga bikers nandun na sila sa taas. Nauna na sila. So parang ako lang dito yung tao. So samahan niyo pa ako guys. Ito na tayo ngayon sa taas. Overlooking na yung Zamboanga. Ang city ng Zamboanga overlooking na. Nakikita na natin yung mga bundok. So nakaka-relax. Nakaka-relax na yung magandang tanawin ang nakikita mo sa umaga. So guys, punta kayo dito sa Muruk. Nakaka-relax dito. Bali
Asort lang, pupunta lang doon sa taas yung puntahan. Kulang lang yung patag, puro pataas lang, pabundok lang yung daanan. So guys, tingnan nyo to. Ito pa rin kami naglalakad ngayon. Hindi pa kami dumating doon sa tuktok. So doon pa yung tuktok, doon sa taas. So papakita ko sa inyo yan. Yan doon sa baba kanina, yung pinuntahan namin, kung saan kami umakyat. Pwede din dito mag-bike ka, pwede ka mag-jogging, pwede ka maglakad na hiking. Kung gusto mo mayroon kang bike tulad niyan, pwede ka mag-bike. Yan. So medyo kailangan lang ng malakas na resistensya kung magbabike ka dito. Kasi kung first time mo, kahit maglakad ka, mabibigat sa paa. Tindahan na yun na pwede ka magpahinga, pwede ka magkain doon. Meron namang mga pulis na nagche-check. So dito na kami sa taas talaga. So maganda yung view, very relaxing, fresh yung air, dito sa taas. Maganda yung view. So konti-konti na lang, doon na kami sa tuktok, doon sa may sinasabi nilang summit. Doon overview lahat yung ano. At saka may buko juice doon. Sa tuktok na talaga, doon ang overlooking, doon sa tuktok yung overlooking ng ano, ng place dito sa Muruk. So chill lang guys, chill. Masarap yung hangin, very refreshing. At saka kung gusto nyo naman magbili ng mga halaman, mayroon sila dito na hindi ko alam anong presyo, pero ipapakita ko sa inyo yung mga halaman nila.
yung tambayan dito ng mga bikers at saka yung mga joggers dito sa taas. Pag pumunta ka dito, magkapunta ka na dito sa taas, makikita niyo yung yung overlooking ng Zamboanga. Tapos yung mga ito yung tambayan nila, pwede ka mag-snacks dito. May mga tubig at saka may mga almusal na rin. Nandito kami ngayon nagpapahinga. Kung gugutumin kayo dito, mayroon ditong station na mayroong kape, mayroong mga ribusaw, mayroon siyang pagkain dito. Kung gusto nyo pumili ng mga laman, mayroon din sila, ipapakita ko sa inyo mamaya. After nyo mag-jogging, mag-bike at saka mag-hiking dito, mayroon silang nakahandang almusal dito. Hindi naman free, may bayad. So pwede ka magkape, pwede ka gatas pa to. Meron silang mga pagkain dito, mga kakanin. So meron namang coke, meron mineral water. Meron pa silang mga halaman dito, yung mga plantitas na mahilig sa halaman, meron silang mga halaman. Murang-mura lang dito. Papakita ko sa inyo. So guys, yun na nga, nakita nyo na yung mga halaman na binibenta nila dito at saka yung mga kakanin nila dito na masasarap. Dito ako nag-almusal. Pauwi na kami. Tapos na yung tour natin dito sa Muruk, sa Upper Pasonanca, dito sa Zamboanga City. So guys, maraming salamat sa inyo guys sa pagtutok sa aking vlog dito sa Muruk. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa tumutok sa aking vlog dito sa Muruk. Shoutout nga pala kay Merman Usman, kay Ryan Pawaki, kay Crescel LG, Christina Tormish, Charm Blend, at sa mga iba pang hindi ko nabanggit. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout kay Beijing Japar. Shoutout dyan sa mga subscribers ko dyan sa Riyadh, dyan sa Jeddah, dyan sa Saudi Arabia. Shout out sa mga kaibigan ko dyan sa Switzerland, sa Europe, sa Canada, sa Japan, sa Hong Kong, sa Malaysia, sa Taiwan, sa Cambodia, at saka dito sa Pilipinas. So all my friends dito sa Pilipinas, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagtutok sa aking vlogs. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagpalo sa aking vlog. See you in my next travel vlogs.